mga informasyon tanganing maisihan niya to ang mga serbisyos, beneficios atod kan PhilHealth. Pwede man kamo tabi mag-text kan sa inyong mga queries taod-taod sa number ko 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Usapang PhilHealth kasabay nindo si Pio Fernandez. Ako po yun. And syempre, si Ma'am G na naroon. Ma'am G, good morning dyan sa inyo sa PhilHealth. Ma'am G. Good morning, Sir Pio, and good morning po sa lahat ng ating tagapakinig dito sa Usapang PhilHealth sa DCGB. Masayang Simeon Ola Day po sa lahat. Nya, no, Simeon Ola Day. Fiesta official ngayon, di ba, Ma'am G? Yes. Ang i-greet ko din, Sir Pio, kaya hindi po natin siya kasama ngayong araw. Oh. Happy birthday sa aming head sa Public Affairs Unit, Miss Larry Ilagan. Happy birthday po, Ma'am Larry. Wala talaga daw. Birthday ngayon ni Ma'am Larry. Di ba ganda Yes, dapat Sir presente Pio. siya? Birthday, pang ilan niya na? Secret. Ang importante, Sir Pio, hindi halata ang edad niya. Sisingiling ko siya pagbalik. and I'm sure she's gonna be happy today. Yes, Sir Pio, sana nga po. Ma'am Larry, happy birthday hali sa hierarchy po, galing sa hierarchy ng PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM. Happy birthday, Ma'am Larry. Ano? Sige. Ma'am G, usapan, COVID ang sa buong mundo, COVID, ano ang pinag-uusapan natin ng problema? Hindi pa tayo nakakalagpas. Sana sa awa ng Diyos makalagpas tayo dito. So ano yung kwan? Parang may package din ata yung PhilHealth sa mga COVID na yan, yung CHIBP. Ano po? Paki-kwan po, Ma'am Larry. Ma'am G, sorry. Yes po. So alam naman po natin, sabi mo nga, Sir Pio, ang COVID ay andito pa din. Ano po, hindi pa natin siya absolutely natatanggal. In fact, ngayon po, umaakit na naman ang cases natin. Pero gusto ko pong ipaalala sa ating mga listeners na hindi naman po lahat ng positive COVID cases po ay kailangang ma-hospital. Yung iba po, pwede naman pong ma-isolate lamang po. Ano po? Pero dahil nga po meron din tayong pagkukulang minsan sa mga isolation centers sa dami ng ating mga COVID positive patients, ang PhilHealth po ay nagkaroon ng COVID-19 Home Isolation Benefit Package or CHIBP. Ito po ang benepisyo ng PhilHealth para sa mga pasyenteng confirmed asymptomatic, wala pong signs and symptoms na pinapakita, positive pero walang nararamdaman. Ano po? O kaya naman dun po sa mga mayroong mild na kaso ng COVID-19 na as long as nakapasa po sila sa social at clinical criteria para sa home isolation, kung saan maaaring manatili lamang po sila sa bahay para doon na po mapangalagaan at masubaybayan ang ating mga COVID positive patients ng isang CHIBP provider. Ayun po kasi sa data na binigay sa atin ng One Hospital Command ng DOH noong April 2021, 41% daw po ng mga cases ng COVID ay na-admit. Lahat, 41 cases po na admitted cases ay COVID-19. Pero ito po ay mga pasyenteng mayroon ng mild na cases lamang. Ayun. Kaya naman po ang PhilHealth gumawa ng separate package para po sa mga situation na ganito. O yung mga asymptomatics na kailangan lang i-isolate, i-quarantine sa bahay. Yes po. Andun yung papasok yung CHIBP ng PhilHealth. Yes po. So, sino-sino yung maaring makagamit niya na CHIBP? Ayun Yeah. yung mga kailangan na ka-isolate, di ba? Sino po yung mga pwede niyan, Ma'am Larry? Ma'am G? Yes po. So, ang dapat po talaga, lahat ng COVID patients ay ma-isolate. Ano po? Ito ay para maiwasan po natin na mag-spread pa yung virus. Pero sabi ko nga po kanina, hindi naman po lahat kailangan nasa hospital. At kung puno na po yung mga isolation facilities na tinayo ng ating mga minamahal na LGUs,
pwede naman po na ma-isolate sa bahay as long as pasok po sila sa criteria. Yeah. Ang CHIBP po ay maaaring magamit ng lahat ng Pilipinong registered sa PhilHealth Yes. at kumpirmado na case po ng COVID-19 ayon sa RT-PCR test. Kinakailangan din po ang mga sumusunod. Una, para pwede mag-home isolation, dapat wala po siyang symptoms or asymptomatic. O kaya naman, mild lang ang symptoms niya for COVID-19. Pangalawa din po, wala po siyang risk factors tulad ng mga pagkakaroon ng comorbidities tulad ng hypertension, diabetes, hika at iba pa. Kapag meron po kasi ganito, mga sakit, underlying diseases like hypertension o diabetes, mas maganda po na sa hospital po sila. Ano po? Para po mabantayan in case karoon ng complication o lumala yung kanilang karamdaman. So kapag may mga sakit po, other than COVID, dapat hindi po yan pwede mag-home isolation. Ano po? Dapat din po nakapasa sila sa social criteria natin. Mamaya, Sir Pio, pag-uusapan natin kung ano yan na social criteria. Ang paalala ko lang po sa ating mga listeners, kung hindi pa po kayo registered sa PhilHealth, kailangan magpa-register na po tayo para magamit natin itong benefit. Ano po? Huwag na po natin hintayin na meron na po tayong sakit, saka lang po tayo magpapa-register or mag-update ng ating member data. So kung hindi pa po kayo registered, pumunta lamang po sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth, mag-fill out ng form, magpasa ng mga supporting documents para ma-register na po kayo. Yan, oo. Now, usong-usong ngayon yung mga simptomas, dami pag nawala ng pangamoy, panglasa. Ano ba yung mga mild symptoms, Ma'am G? Yes po. So ito pong mga mild symptoms, yung mga mention ko po na mga COVID positive na meron itong mga symptoms, sila po yung pwede na mag-home isolation kasama na po yung mga asymptomatic na positive patients natin. Ano po? So ang mga mild symptoms po natin ay ang lagnat, so fever po, ubo, sipon, pagkapagod, walang ganang kumain, pananakit ng katawan, pananakit ng lalamunan, pananakit ng ulo, diarrhea, pagsusuka, pagkawala po ng amoy, pagwala ng paglasa, at walang palatandaan na may pneumonia or hirap sa paghinga. So basically, parang mga signs and symptoms lang to, Sir Pio, ng trangkaso. Ano? So parang mga sintomas ng trangkaso, ang importante po, wala po kayong mga signs na difficulty of breathing. Kasi kapag meron na po kayong paghirap sa paghinga, hindi na po yan mild. Ano po? Kailangan na po yung mabantayan kayo. So mas mabuti pong doon po kayo sa mga isolation facilities or sa hospital para mabigyan po kayo ng agarang intervention or pag-asikaso kung kayo po ay may mas malalapang naramdaman. Pero ulitin ko po, kung asymptomatic or mild symptoms tulad ng mga nasabi ko kanina, pwede po kayo sa home isolation package ng PhilHealth. Yan, opo. Now, itong yung nabanggit mo kanina, Ma'am G, social criteria. Please educate us. Yes po. Para po kasi, Sir Pio, ma-approve tayo for home isolation, dapat may masusunod po tayo na social criteria. Una, dapat ang patient po ay may capacity mag-isolate sa isang kwarto na may sariling CR. Importante po kasi ito para hindi naman po makipaghalbilo yung pasyente natin sa ibang members of the household. Kasi di ba, ang CR po, yan po ay isang common place na ginagamit sa bahay para maiwasan po yung pag-spread ng virus at para ma-approve po yung home isolation request natin at makapag-avail tayo ng benefit, dapat po unang-una may sariling CR. So may sariling kwarto at yung kwarto po yun kung saan nag-isolate may sariling CR. Pangalawang criteria naman po, dapat maayos din po ang ventilation or lagusan ng hangin dun sa kwarto ng pasyente. Ano po? Pangatlo po, ang mga kasama po ng pasyente ay maaring magbigay ng assistance sa pasyente although hindi po harap-harapan. Ano po? So, meron pong dapat kasama yung positive patient natin sa bahay na mag-assist kung meron man pong emergency or kailangan yung ating positive case. And last po na social criteria, dapat po ang pasyente ay maaaring tawagan through phone po or cellphone o kaya through internet gamit ang messenger
Messenger, Viber, or Zoom o ano man na application para po yung facility na kapartner nung nag-hire home isolation, pwede po siyang ma-check anytime, kumustahin kung may nararamdaman ba or kung may kailangan ba na assistance. So yun po yung mga importante natin. Ano po, kung hindi po natin nasunod yung mga social criteria na yun, mas mainam po na magpa-isolate po sila sa mga facilities ng LGU para maiwasan na rin po yung spread ng COVID dun sa household. Opo. Now, ano yung mga kwan? 'Di ba? Ito benepisyo to ano? Ano yung mga nakapalaman na serbisyo diyan? Yes po. Dahil po para makapag-avail nitong home isolation, dapat po may partner facility, accredited isolation facility sa inyong lugar. Ano po? At dahil merong accredited partner facility na dapat meron sa inyong barangay or sa inyong city, makaka-avail po kayo ng benefits na avail ng mga andon sa isolation facilities, which is una, consultation sa isang doktor. Pero dahil nga po isolated kayo, consultation din po ito. Ano po? So sabi ko nga kanina, kailangan meron kayo access sa phone or sa Zoom or sa Messenger para ma-check po kayo ng doktor. Kasama din po sa package nito yung pag-monitor ng pasyente sa loob ng 10 days. Home isolation kit, bibigyan din po sila, dadalhin po sa kanila from the facility papunta doon sa kanilang bahay. So anong kasama dito sa isolation kit? 1 liter po ng 70% alcohol, isang pirasong thermometer, pulse oximeter po para ma-check ang inyong blood oxygen level, mga piling medicine tulad ng paracetamol, at 5 piraso ng surgical face mask. So yun po yung kasama ng home isolation kit. Kasama din po sa serbisyo para sa home isolation yung pag-refer sa pasyente sa isang ospital kung kinakailangan. Kaya very important po na meron po kayong form of communication doon sa isolation center para kung kinakailangan po ng referral ay madali lang po. Yun, opo. Now, anong mga pasilidad ang nagbibigay ng ganitong package, ganitong benepisyo na to, Ma'am G? Yes, so dahil nga po home isolation, sa bahay lang po. Pero hindi ibig sabihin na papabayaan lang po kayo ng PhilHealth at ng inyong LGU. Dahil po, para makapag-avail nito, dapat meron kayong partner na accredited isolation facility ng PhilHealth. So lahat ng PhilHealth accredited na community isolation units, infirmaries, hospitals at consulta providers ay maaari po magbigay ng COVID-19 home isolation benefit package sa mga lugar na merong mataas na bilang ng kaso ng COVID-19. So dapat po mataas yung case and at the same time wala na pong capacity. Hindi na po kayang mag-accept pa ng mga isolation centers ng additional cases. Ano po? Ito po ay ayon sa Interagency Task Force at iba pang issuances o mga pagkakataon na tukuyin ng corporation or ng PhilHealth. Ang complete list po ng accredited facilities na maaring magbigay ng serbisyong ito ay makikita sa PhilHealth website, philhealth.gov.ph, o makipag-ugnayan sa pinakamalapit na PhilHealth office or local health insurance office. So dito po sa Legazpi City, marami po tayong mga accredited hospitals. Sa community isolation unit po, meron din naman po tayong 3 dito. Kasama na po dyan yung andyan natin sa ICR, Sir Pio. And of course, yun din sa Jennifer's Garden, isolation facility din po yun under the LGU. And also, meron din po tayo isa sa Arimbay. Opo. Now, Ma'am G, importante ito kasi meron palang serbisyo, benepisyo, package na binibigay ang PhilHealth doon sa mga naka-home quarantine. Baka hindi lang nila siguro alam, Ma'am G, ano? Tinitignan ko at pinakikinggan kita ng maigi kanina. Kompleto pala yung package, pati sa mga thermometers na yan, oxypulse meter, tama po ba yun? Meter, ano? And yes po. Surgical mask, alcohol, ibibigay doon sa naka-home quarantine. Yes sana, po. Hindi naman sabihin natin na magka-COVID, ano, pero sana wag. Pero meron palang ganyang ready na palaman sa CHIBP. All they have to do is kung meron silang mga kaparyente na gano'n, sa sana wag, mag-coordinate lang sa PhilHealth. Ano po?
Yes po. So, ito po Sir Pio, makipag-coordinate po sila sa kanilang LGUs. Opo, Kasi yung oo. mga LGUs po natin, although bagong labas lang po itong circular sa home isolation, Mm. ang ating local health insurance office po dito sa Albay, located po sa Lanco Business Park, ay nakikipag-coordinate po dito sa ating mga facilities. Ano po? Mm. So, yung mga isolation centers po natin, accredited ng PhilHealth, sila po ay may capacity at may kakayanan na magbigay nito, na makipag-coordinate lang po tayo sa LGU. Kung wala naman po sa lugar nyo na accredited facility, pwede po kayong makipag-coordinate sa Barangay Health Emergency Response Team para sila po ay makipag-coordinate sa City Health Office para mabigyan po kayo ng benepisyong ito. Yan, opo. Now, balikan na halimbawa sa isang area, walang accredited na institusyon, health facility na pwedeng magbigay ng CHIBP. Wala talaga sa kanilang lugar, sa kanilang munisipyo, sa kanilang syudad. Ano ang mangyayari? Paano? Yes po. So sabi ko nga po, maaaring makipag-coordinate po sa inyong Barangay Health Emergency Response Team. Mm-mm. Lalo na dito po sa Legazpi City are very able, very active. Mayor Noel Rosal po, Mm-mm. ay meron silang tatlong active na facilities in Legazpi City. Baka pwede po yung barangay ninyo makipag-coordinate sa mga facilities ng City Health Office para po mabigyan kayo ng benepisyong ito. Yan, ilang beses pwede magamit? Yes po. Minsan po alam naman po natin na meron tayong mga cases na nag-recover ka na sa COVID pero nagkaroon ka po ulit. Nangyayari po talaga yan, lalong-lalo na kung mahina ang immune system ng ng ating pasyente. Maaari pong magamit ang CHIBP ng higit sa isang beses kung ang pasyente po ay muling magkaroon at maging confirmed na may COVID-19. As long as po asymptomatic siya at may mild symptoms po siya, pwede po makapag-avail ng home isolation po. At as long as, again, ulitin ko po, sunod po siya doon sa social criteria na nabanggit ko earlier. Oo. May babayaran ba? Halimbawa, nakapag-avail, meron pang babayaran? Nakapag-avail ka na ng CHIB? O wala pong babayaran. Lahat po ng serbisyong nakapaloob sa CHIBP ay sasagutin po ng PhilHealth para sa pasyente. Ano po? So, wala pong babayaran dito. Covered po ito ng PhilHealth. And ang babayaran po namin ay yung accredited facility. Yan, magkano in terms of pesos, nominal amount, yung benepisyo nakapaloob sa CHIBP, and pwede bang mag-direct tayong pasyente mag-file sa PhilHealth? Yes, po. Idagdag ko lang po, Sir Pio. For example, di ba nasabi ko kung ano yung kasamang mga serbisyo tulad ng sa doktor at mga gamot at face mask at iba pa. Kung meron man pong wala doon sa mga nabanggit ko earlier, syempre na po yan, charge to the patient na po yan. Ano po? Tulad for example sa doktor, kung yung doktor Sir Pio ay hindi yung doktor ng CHO or ng facility ng LGU, syempre po hindi na po yan covered ng PhilHealth. Ano po yung consultation na na-mention ko lang po kanina, ay kung nag-teleconsultation kayo with the City Health Office na doctor. Pero pagdating naman po sa benepisyo, ang benepisyo po natin for CHIBP ay 5,917 pesos. Kaya naman po dapat maibigay po sa inyo ng accredited facility, madala sa inyong bahay yung kit or yung package. Ano po? Na direktang ibabayad po namin yan sa accredited facility. Ang mga serbisyo pong nabanggit kanina ay naayon sa guidelines po ng DOH at dapat ito po ay maibigay sa pasyente na nag-home isolation. Hindi po pwedeng mag-direct file yung patient. Ano po? Hindi po pwedeng si patient ang magpasa ng kanyang requirements sa PhilHealth. Kailangan dadaan po ito sa inyong LGU, sa ating mga accredited facility ng LGU para ma-avail ito ng patient. Ang package po ay directly ibabayad po natin doon sa LGU at facility. No. So, ganyan pala ang proseso. So, before we part ways for a while, Mama G, anong pwede niyong sabihin pa, dagdag sa publiko para sa mga napag-usapan natin? Go ahead po.
Yes po. Hindi na dapat po mangamba ang mga Pilipino na tatamaan ng mild case ng COVID or mga asymptomatic dahil kailangan na lamang po ng home isolation para sa inyo at meron pong benefit ang PhilHealth dito. Sa pamamagitan po ng COVID-19 Home Isolation Benefit Package ng PhilHealth, matutulungan po natin ma-decongest ang ating mga facilities at mabigyan pong priority yung mga critical cases natin ng COVID. Paalala din po sa ating mga kababayan na sundin po natin ng mga health protocol na inuutos ng DOH at ng government para maiwasan po natin yung lalong pagkalat ng virus. And also, paulit-ulit po itong i-mention namin at ng DOH, magpapakuna po tayo sa COVID-19 bilang protection din po natin sa ating mga sarili and also sa ating mga mahal sa buhay. And Sir Pio, paalala ko din po sa ating mga listeners na sana po tandaan nila na ang PhilHealth po ay laging nandito para sa kanila sa oras na mangailangan po sila ng assistance when it comes to their health. Ano po, nandito po kami, kaya lang po dapat siguraduhin lang po natin na kayo po ay registered sa PhilHealth at updated ang inyong information. So sinisiguro po namin sa mamayang Pilipino na patuloy po pinapatupad ng PhilHealth ang advocacy ng ating government na magbigay ng dekalidad ng serbisyo. Sa ngalan ng aming Regional Vice President, RVP Henry Almanon, nandito po ang PhilHealth para patuloy na magbigay ng dekalidad at tapat na serbisyo. Bukas po ang aming office dito sa regional office as well as ang aming mga local health insurance offices sa lahat ng probinsya, Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, except on holidays po tulad ngayon. And kung meron po kayong mga questions, mag-message lang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Yan. Thank you so much sa Ma'am G, and till next episode po sa next na Webes, and muli, happy birthday sa kay Chief na Ma'am Larry. Ano po? Okay. Sige po, yan po mga tugang an sa tuyang presentasyon na naman ka na usapang PhilHealth ngunyan pong semana. Salamat ka sa inyong pag-antabay, asin namang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso